sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Grabe, pang-apat na araw na naman po ng ating linggo. And magkakasama pa rin tayo para maghatid ng good vibes and blessing ng mga information for today. And sana po sa mga nakatutok na, meron na tayo agad mga viewers. Good morning po sa inyo. Sa mga nanonood via Facebook and via our TV channel, good morning. And makakasama nyo ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. It's really a throwback Thursday, mga morning barkada. And there's always a reason for us to be grateful every day. Kahit na maraming nangyayari sa paligid natin, there are some reasons na akala natin we do not cherish what we currently have. So we always see what we have, not the things that we don't have. Diba? Kasama nyo pa rin ang raketera at madiskarteng Momshi Shaki. At ngayon namang Throwback Thursday, magbibigay kami ulit, ibabalik namin ang pagmamahal at inspirasyon naman sa inyo. Ibang klaseng throwback, diba? Wow! Pwede yan. Kaya naman gising, bangon na mga kabalitaktakan. It's Throwback Thursday. At kahit second to the last day ng yung linggo, ibuhos pa rin ang same vibe at same energy sa trabaho man yan, sa klase, or kung ano-ano pa mang pinagkakabalahan ninyo. Because thank God it's Thursday. Wow! Hindi ba? Diba? Okay lang yan. Ibahin nyo man ang mga gina-waste nyo para panoorin kami. Pwede pag TV, free TV po ang gamit at antena lamang. Iikot lang sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman na nakakabit sa inyong mga Digibox, i-scan nyo lang yung channel number. Hahanapin nyo kami via the GNN channel or Highland TV channel. Yung iba po, mahahanap po kami sa channel 44. Pero depende pa rin ang channel number sa inyong lokasyon. Pero kung katulad po kayo ni Mr. Mark Angelo Santos, grabe ka naman! Thank you so much for sending us 50 stars. Grabe, Yan. everyday ka na lang nagsisend. Sabi ko nga next time, breakfast naman. Breakfast naman, oh. Breakfast naman, pero ayun nga, kung kagaya nyo siya and sa iba pa nating mga ka-MB na nanonood via our Facebook page or ang gusto lang gawin ay nakahiga gamit lamang ang cellphone, pwede nyo po kaming mapanood sa Regional News Group RNG Luzon Facebook page. We also have the same live stream sa aming YouTube channel and we have our Instagram, TikTok, and Twitter which is RNG Luzon. We also have na our website po kung saan pwede kayong maghanap ng gusto yung mga basahin, mga latest updates, mga kung ano-ano pang mga kwento dyan. Isi-search nyo lamang po ang rngluzon.ph and alam nyo na lahat yan. I-follow, like, subscribe, hit that notification button. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At upang maging updated sa iba't ibang mga weather update natin ngayong umaga, silipin muna natin ang latest weather update mula po sa Pag-asa ngayong umaga.
Sa ating latest weather update, ngayong ika-4 po ng Agosto, nako, sandwich between two lovers ang Wow. ang nangyayari ngayon dito sa ating Pilipinas dahil dalawa pong sirkulasyon ng bagyo ang ating binabantayan. Isa po dito yung malapit sa Hong Kong pero yun pero nakalabas na siya sa ating Philippine Area of Responsibility. Ito yung binabantayan nating cloud cluster nung isang araw pero naging bagyo na ho ito at naging tropical depression na pala. I mean, mababang level po ng bagyo ito at inaasahan pong hihila ito ng hanging habagat habang papalabas po ito at palandfall po ito sa China. Ang isa naman po dito po sa Eastern Samar kung saan ito pong low pressure area na ito ay mababa naman ho ang chance na maging bagyo dito po sa part ng Bicol region, yung circulation na blue and green dyan sa Bicol region. Yan po yung binabantayan nating isang low pressure area. So far, ayon po sa pag-asa, mababa po ang chance ang maging bagyo ito for the next 24 hours. Pero kapag umakyat na dito sa bandang Quezon, probinsya ng Quezon or Catanduanes or dyan sa Bicol region, inaasahan po na hihila ulit ito ng malakas na hanging habagat na magpapaulan po dito po sa northern at central at southern Luzon dito po sa ating bansa. So sa ngayon ho ay fair weather ang asahan natin dito po sa Cordillera at dito po sa northern Luzon, pero pagdating ho dito sa Visayas at Mindanao, maulan po ngayon ang panahon nila dyan ho sa Visayas at saka Mindanao dahil nga po dito sa low pressure area. Although dito po sa northern Luzon, asahan pa rin po ang localized thunderstorms pagdating ho ng hapon at sa gabi. Ang pinakamababang temperaturang naitala po kanina dito sa Baguio City ay 17 degrees Celsius at inaasahan natin itong iinit sa 24.4 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:40 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang alas 6:24 ng hapon. Yan, ingat-ingat tayo Morning Barkada, kasi nga pabago-bago talaga yung panahon natin ngayon. So we can never can tell. Tama ba? We can never can tell. Can tell. Kids can tell. Oo, ay gusto ko yun. Morning Bakit Barkada. nag-i-English lesson ka na naman? Hindi, tinatanong ko lang kung tama. Ayan. Okay. Morning Barkada, mag-ingat din tayo kasi even though monkeypox is low to moderate risk lamang, Morning Barkada, sinabi po na ating Secretary Vergeire that nahanda ang Pilipinas kung there would be an outbreak of monkeypox. At saka Morning Barkada, just a friendly reminder for everyone, let us debunk the idea that it is sexually transmitted po. Paulit-ulit pong ibig sabihin? Hindi po siya transmitted through sexual intercourse or skin to coitus. skin yun, diba? But yes, it is skin to skin. However, Morning Barkada, nakita din nila that there is a new symptom para sa mga kalalakihan. Merong bagong balita yan. They have noticed that the World Health Organization said that there would another symptom is yung pamamaga daw po ng rectum o tumbong. Tama ba? Tumbong. Where is tumbong? Dito sa anus. Dito sa part ng kwan. Kasi Morning Barkada, pag hindi po kasi natin inalagaan or hindi tayo maagang na-detect ng monkeypox, Morning Barkada, the farthest that you can get is encephalitis or the inflammation of the brain. Kasi nga, it's a virus. Kaya dapat hindi natin siya ipinapawalang bahala pagdating dito. Kaya Morning Barkada, the DOTR, Department of Transportation, also reminded people since this is skin-to-skin contact at binalik po ang full capacity sa ibang mga jeepney, mag-iingat po tayo. Kaya kung maaari lamang ay maging cautious po tayo pagdating sa mga ganito. And yung first detect cases natin last July 19, out of the 10 na household na nakasama niya, 3 out of 10 na nakasama niya in his household is asymptomatic. So, we believe that it is really a skin-to-skin contact. Kaya po, let's just be vigilant on this. And kung man, our hospitals are also preempt when it comes to this matter. Handa po tayo para dyan. Oo, kasi lagnat yung una lang, di ba? Tapos ngayon,
pamamaga ng tumbong or anus, Oo. tapos Rashes pa. rashes. Naku, parang nag-mutate ata to. Sana wag namang mag-mutate at wag pong lumakas ito, parang maging Delta variant man yan Yeah. or anumang kasong kinakaharap natin. Pero dito po sa ating bansa din, isa din ho sa mga inaasikaso ngayon ng Department of Health, ito pong kaso ng COVID-19 dito po sa ating bansa. Kasi tumataas daw po at wala namang mga nagpapa-booster. Kaya po hinihikayat ngayon ng Department of Health ang publiko na magpabakuna. Pero yun nga lang po, paglilinaw po ng DOH, wala pong mga nasira na mga bakuna sa ngayon. So, mababa pa rin po yung bilang ng mga mababa pa rin yung bilang ng mga nasisirang mga bakuna at walang oversupply. Kasi nagugulat tayo, ang dami nating mga nakukuhang mga donation from other countries, tapos biglang mababalitaan natin, bakit nasira yung mga bakuna? Pero ayun nga po, wala pa naman po sa ngayon na oversupply at upang hindi po tayo mag-oversupply, magpabakuna na po tayo. Kasi dito po sa Baguio City, nakitaan po ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 and marami po sa mga nakikita nating mga balita or naitala ng DGHMC is majority of them did not receive booster dose. So baka nagwe-wane na, patanggal na yung effect ng bakuna kasi sinabi ng Dr. Thea Kahulaw na most of our cases na COVID-19 ay nag-reinfect at walang second dose. Kaya booster Second dose, dose or- booster dose. Ayun, oo. let me clarify Pero yun magpabakuna na ho tayo at upang makontrol natin itong kaso Oo ng nga. COVID-19. Oo. Sayang naman kung nasisira lang. Pero hindi nasasayang ang creativity ng ating mga artists dito sa Pilipinas because District Representative Christopher De Venecia have now proposed and pioneered a principal author of Republic Act 11904 or the Philippine Creative Industries Development Act. This said law will help the creative industry sector grow and set the country as the number one creative economy in Asia. Ang sakop po ng bill na ito is to mandate the promotion and development of Philippine creative industries by protecting and strengthening the rights and capacities of creative firms, artists, artisans, creators, workers, indigenous cultural communities, content providers, and other stakeholders in the creative industries. This is in collaboration with Department of Trade and Industry and of course the Philippine Creative Industry Development Council. And aside from that, this guarantee a long-term development of creative industry so that those who belong to it can reap the continuing creation of industry jobs and provide incentives to encourage and sustain Filipino excellence and creative industries. So yung ang saya naman nito. At least ang gusto pa nito is that they wanted to introduce our creativity abroad and we wanted to make sure that they get the support, hindi lang sporadic support or minimal na support lang or non to minimal support lang. So ang ganda, sana po ma-approvehan ito. And actually since 2018 pa, we had a collaboration with British Council. One of our partner is Apple the App, which is a Filipino blood and an international performer na sinulong niya that there are really a lot of Filipinos that is really changing the Yes. creative city and industry here in the Philippines. And speaking of development naman po, lipat tayo dito sa Benguet kasi po ang Bureau of Local Government and Finance. Ayan. Binigyang pagkilala po nila ang Benguet kasi despite na hindi pa bumababa sa alert level 1 and despite yung mga lockdowns, kinilala po sila bilang pangalawa. Ayan, pangalawa sila sa top 10 provinces on the year-on-year growth in locally sourced revenues. Ayan, so ibig sabihin po niyan, malaki ang naging kita ng nitong ang probinsya ng Benguet and madami talaga silang mga revenues as a whole. And based on the 2021 LSR, Benguet has recorded a 67.9 increase po with
683.65 million to be particular as compared to 407.15 million noong nakaraang 2020. So malaki po ang pagtaas ng kanilang revenues, and ayun nga no, si Governor Dr. Melchor Daguines Diclas recognized the efforts naman po ng mga kasamahan niya at sinabi na kung wala daw ang mga taga-Benguet, wala ang kanilang pagpupursige. Alam nyo na yan, mapa-local government man, nandyan man sa local government or itong mga simpleng mga residente, kung hindi sila magtutulungan at hindi magpupursige, ay hindi po mabibigyang pagkilala ang Benguet. Kaya, congratulations and naway tuloy-tuloy po ang development, lalo na at umuokay ng ating panahon and nakakabangon na tayo mula sa pandemya, and ayan, good job and tuloy-tuloy lang po tayo. Yan, tuloy-tuloy. And speaking of tuloy-tuloy, ngayong Agosto po, sa August 22, nako, magbabalik eskwela na din ho ang ating mga estudyante at mga anak sa mga paaralan kasi face-to-face. Yes. Pero I think meron yung ilan na hindi daw ready para dito sa face-to-face. Pero isa po sa mga pangunahing pangangailangan sa pagbabalik eskwela ay ang mga sasakyan. Pero ayon po sa Department of Transportation, tiniyak po nila ang sapat na bilang ng mga jeepney at mga pampublikong sasakyan para po sa oras na magbalik eskwela na ang mga bata. Kasi nga din naman may mga jeepneys pa rin na tumigil na pumasada for the past months dahil nga po sa taas ng presyo nitong gasolina at saka krudo. Ngayon po unti-unti na pong nakakabawi muli itong mga jeepney drivers natin. Mantakin mo isang parang 3 buwan na sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. So, ito naman po ang tiniyak ng Department of Transportation dito sa plano ni Vice President Sara Duterte. At nakahanda naman po na magbigay ang lalong-lalo na dyan sa NCR ang MMDA at mga MRT dito ho sa pagbabalik eskwela. Yun nga lang, wala pang libreng sakay kasi hindi pa binabalik sa ngayon ang libreng sakay na pero kapag binalik siguro ang libreng sakay, di ba? Maraming makikinabang ng mga estudyante na nagtitipid ngayon na pandemya pa rin. Yan. And speaking of estudyante, ilan naman po sa ating mga kabataan at kung ano pang miyembro po ng ating komunidad ang sumali po sa Nutrition Month competition. Wow. Nako, ano nga ba itong competition na ito? Actually, ito po ang Cordillera Nutrisong 2022. Uy, saya. Contest among local nutrition committees. Actually, committees pala siya, And ang first place po ay ang Benguet Province, which particularly is Barangay Nutrition Committee of Tuel Tublay. Second place po ang Ifugao Municipal Nutrition Committee of Mayoyao. And third place po, Mayoyao? But it's Mayoya. Mayoyao. Mayoyaw. Gawa-gawa ka. Hindi, may mayaw. Okay, sige. Mayoyaw. Gawa-gawa. Mayoyaw. Mayoyaw po yun hindi po yung kung anong placement. Baka meron kasing place nga na gano'n. Mayoyaw po ang second place. And third place po ay ang Kalinga Province Barangay Nutrition Committee of Dawangan, Balbalan. Ayan. And ayun naman po, sumali din po yung iba't iba nating mga areas pa rin dito sa Cordillera. Ano kaya itong Cordillera Nutrisong Contest 2022, Para malaman po natin, panoorin natin ang winning piece ng nanalo ang Barangay Tuel Tublay. Yan. At gulay, may dagdag benepisyong taglay, tagsaluhan ng sabay-sabay.
nagtatamlay. Salamat sa piling na programa, libreng vitamina, boga at bakuna, antivirus, bacteria, sa musmos ay mapupuksan, tulong sana bawat isa. Itong programa ay isa gawa, nutrition ay alamin, talagang nag-iatuloy. Coronavirus laging katabi, pagkainhigasan lutuing mabuti, palakasin ang immune system, ehersisyo'y dapat ding gawin. Manghikayang na mapapakuna, batas at protocol sundin sana, para bumalik ang dating saya at unlad ng bansang sinisinta. Patuloy pa natin labanan, pandemya ng kahirapan, punot dulo ng malnutrisyon, magpasa hanggang ngayon. Tulong sana bawat isa, itong programa ay isa gawa, basta nutrition ay alamin, palagang natin at tuloy. One out of the walls for the era, ensuring social development and inclusive growth in the new normal. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa!
Oras po natin, alas 7:27 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. At ngayong umaga, atin namang tignan at subaybayan ang iba't ibang mga latest update ukol ho dito sa Magnitude 7 na lindol at iba't iba pang mga kwento sa Morning Balita. Unahin po natin dyan sa probinsya ng Abra dahil tuloy-tuloy pa rin po ang pamamahagi ng tulong sa probinsya ng Abra 1 linggo matapos ang pagtama ng Magnitude 7 na lindol. Ating alamin yan sa report ni Randy Guzman. Dala ang bigas, tubig, tinapay at iba pang pangunahing pangangailangan, bumiyahe kahapon ng umaga ang grupong Apache papuntang Bangged, Abra. 4 o'clock AM meeting place namin dito sa Caltex. Tapos doon ko na rin pinadeliver yung mga tinapay. Tapos doon na rin nagsama-sama lahat. After a while, nagbiyahe na kaming papunta ng Abra. Nag-stop over kami sa Santiago, tapos excited kami na natatakot pagdating ng Abra. Kwento niya, bagamat malayo ay hindi sila nagdalawang isip na magdala ng tulong. Alam din natin yung hirap ng maging victims ng earthquake. Lalo na noong 1990, nagkaroon tayo ng earthquake dito sa Baguio. Devastated ang city natin, ang hirap ng buhay. So, nai-imagine namin ganun din yung sitwasyon nila sa Abra. Bukod sa Apache, naghatid na rin ng tulong ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga, Pangasinan, Police Regional Office Cordillera, DSWD-CAR, National Irrigation Administration Cordillera, Office of the Vice President, at iba pang mga pribado at pampublikong mga ahensya at grupo. Malaki naman ang pasasalamat ng mga Abreño. Every help that is being offered is very much welcome to the province of Abra, and I would like to take this opportunity to thank each and every one who extended help to the province of Abra. Maraming salamat po. Kailangan po namin yung tulong ninyo. But I guess please refrain from donating cash at this moment. I'm encouraging those who want to help na sana po goods, rice, and groceries may do. Madami pa rin kasing pamilihan ang hindi pa nagbubukas dahil sa takot sa mga aftershocks. Sa huling datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Cordillera, 70,689 pamilya na binubuo ng 259,954 na Abreño ang nangangailangan pa rin ng tulong. 1,038 pamilya dito ay nasa mga evacuation centers at 7,492 naman ang nakatira sa mga pansamantalang tirahan. At akyat naman ho tayo dito sa Baguio City at dito sa Cordillera Region. 5 po ang aktibong fault line na binabantayan ng Office of Civil Defense Cordillera. Pero handa na daw sila kung sakaling tumama ang mga ito. Ating alamin yan sa report na ito. Pagkingilod! Pagkingilod! Ay! Ay! Alam mo, Diyos na kami! Lord! Abra River Fault Line ang gumalaw nang tumama ang Magnitude 7 na lindol noong nakarang linggo sa buong Luzon. Walang nakitang senyales ang fault line bago nagkalindol. Ayon sa Office of Civil Defense, matagal na nilang napaghandaan ito. Ito na po yung mga senaryo na ginawa po natin. Pag halimbawa po, gumalaw yung Cubao Fault, ang ina-expect natin, the worst case scenario is intensity 8. Kaya nga po yung dapat yung mga buildings natin so designed to withstand this intensity. Sa pag-aaral ng PHIVOLCS gamit ang REDAS o Rapid Earthquake Damage Assessment System, nakahanda ang Cordillera sa 5 posibleng mga worst-case scenario na lindol. Unang halimbawa, ang pagtama ng Magnitude 7.2 na lindol sa Tubao Fault Line. Posibleng intensity 8 ang maramdaman ng Baguio, Benguet, La Union at Pangasinan. Ikalawa, ang pagtama ng Magnitude 7.1 na lindol sa Mountain Province. Intensity 8 din o lubhang pagkasira ng mga re-arian sa mga lugar sa Mountain Province, Ifugao, Benguet at Nueva Vizcaya. Pangatlo, ang pagtama ng Magnitude 8 sa Cagayan na huling naranasan noong 1619.
Pang-apat, ang magnitude 7.2 na lindol sa Bangi Fault sa Apayao. At panghuli, ang magnitude 6.7 na lindol sa Kalinga. Kasi yung pong possible magnitude ng earthquake ay may mga empirical equation to. Gaano kahaba yung fault, mas malaki yung magnitude na potential na pwede gumalaw. Kasi like for example, yung pong 7.8 magnitude, ang haba ng fault yun, around 150 kilometers po yun, mula halos dito sa Vizcaya hanggang Nueva Ecija. Maliban sa pag-aaral, nakahanda din ang North Luzon Cluster ng OCD Cordillera, OCD Region 1, OCD Region 2 at OCD Region 3 sa pagresponde sa mga kalamidad. At noong nakarang linggo, nasubok ang kakayahan ng North Luzon Cluster. It is working. Nakita naman natin yung ating response, no? Hindi mo na kailangang isabihan pa yung agency. No. I don't have to direct DPWH for road clearing because they know their job. Pag sinabing, pag pag na-activate natin yung emergency operations, RDRMC, all the government agencies are functioning according to what they are supposed to do. Handa rin ang OCD Cordillera sa pagbibigay ng tulong kapag yumani ang Marikina Valley Fault System o ang The Big One. At dito na rin po sa Cordillera, iginiit pa rin po ng DepEd na tuloy pa rin ang pasukan sa Agosto 2022 kahit sa mga lugar na tinamaan ho ng lindol. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Excited si Ani para sa anak na grade 7 na sa darating na pasukan. At least hindi na ako yung sumasagot sa module. At least mas maaano sila kasi makakaano sila sa mga kaibigan nila. Mayroon lang siyang pangamba. May pag-aalanganin pa rin kasi hindi pa rin natin sure kung talagang wala na yung pandemic at saka ngayon na medyo katulad ng naranasan natin na lumindol, parang andun pa rin yung kaba na mag-face-to-face na ulit. Ayon sa Department of Education, tuloy ang pagbubukas ng klase kahit may mga pangambang maulit ang lindol. August 22 is the start of classes. And then we will be accounting teachers and learners affected by the earthquake so that by August 15 to 19, and this is where we need the help of those who are good in psychosocial support mechanisms, we shall be giving this to our learners as well as to our teachers who are affected by the earthquake. Kapag lumilindol, duck cover and hold. Tapos wag silang nagpapanik. At yun ang lagi kong sinasabi sa kanya para hindi siya yung tatakbo. Magkakaroon pa rin naman ng online class. Magkakaroon naman ng mga orientation kaugnay sa mga dapat gawin sakaling magkaroon ng mga hindi inaasahang sakuna. Sa datos ng DepEd, aabot sa 132 na paaralan sa Cordillera ang napinsalan ng lindol. At yan po ang mga pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagang mga updates, tumutok lang po sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 ng gabi sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon. Depensa alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support froggy to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Ayan, Morning Barkada, kanina napanood natin, before natin pumunta sa ating, ating gap, nakita natin na likas sa ating mga Pilipino ang kagalingan natin sa pagkanta. So congratulations again sa nanalo kanina sa Tuwel Tublay for the Cordillera Nutrition Song. And ngayon nga, nakita natin sa video ang isang rising Cordilleran artist na tubong sa probinsya ng Apayao. We have this morning Sir Leandro LJ Amorsolo. Good morning, sir. Hello po, good morning. Hi sir, good morning. Alam ko iba ata ang ating oras ngayon pero maraming salamat sa pagbibigay ng oras nyo para sa ating Morning Barkada. Sir Leandro, we would just wanted to ask, paano nga ba tayo nagsimula sa pagkanta and who inspired you the most? Nag-start po akong kumanta nung 3 years old ako. Yun po yung sinabi ng mga ate ko kasi I have 4 sisters. Wow! And I'm the youngest one and sila po yung nagbigay sa akin ng inspiration na makinig sa mga kanta. But then, ako lang po yung kumakanta sa aming 4. Then dun po ako nag-start by listening. And then I started copying Celine Dion, They Said, when I was 4. Yeah, and I started joining competitions when I was 6 po. Grabe, maaga talaga. Homegrown talent, Sir Leandro. Sometimes our best support are our loved ones talaga. Sir Leandro, from this kasi tinuloy natin yung passion natin sa pagkanta. At ngayon, nakilala na tayo sa Norway. Ikwento nyo naman yung journey nyo pagpunta nyo dyan sa Norway. At ano yung mga naging struggles nyo sa pagpunta nyo dyan? So, pumunta po ako dito sa Norway dahil andito rin po yung 3 sisters ko. So, mas madali sa akin pumunta dito rather than other countries. Mm-hmm. And then, nag-move po ako dito 2020 around August. And then, mid ng pandemic po yun, sobrang hirap po mag-process and everything. Mm-hmm. Nag-drive po ako alone from my province, from Tuguegarao to Manila. That's 12-hour drive. Talagang gusto ko pong mangibang bansa para makilala and everything.
And then I started competing last year po dito sa Oslo mismo. Wow. Congratulations, Sir Lian. LJ, talagang when we put our effort in the things that we do, it really, will really have something to show off. Sir LJ, namamayagpag kasi ang talento ng mga Pilipino sa kahit anumang larangan. Either singing, dancing, arts, culture, and anything, cooking, at kahit sa ano pa. Sir LJ, in your personal opinion, what makes a Filipino stand out from others, and how did we change how other nation see us in the international platform? So, I really think na kaya nag-stand out ang mga Filipino kahit sa anumang larangan is that we have the determination, and no matter what success we get, we are still kind. Hindi po natin, in general, mga Pilipino hindi po pumapasok or hindi ang tawag dito, they always put their feet on the ground. Something like that. Opo. Yeah. Kasi like in Wacopa, ang dami kong nakilala na other Filipinos. And gulat na gulat sila na nire-represent ko ang Norway. And then, I didn't know na kasali pala sila sa grand finalist ng Tawag ng Tanghalan and everything. They were in different shows in Philippines. I didn't know. And yun yung nag-stand out kasi super friendly sila. And then until nasa stage na sobrang wow. Makikita mo yung factor ng Filipino na wow, Filipino siya, ganon. Kasi almost like 30 countries yung nasa Wacopa, and napapawaw yung mga iba't ibang foreign countries din dahil sa sobrang down to earth nila, pero sobrang iba yung presence nila on stage or in anything, kasi yung Wacopa is not only singing but everything, performing arts. Wow, yun nga Sir LJ, nakita natin ang pagiging humble ng mga Pilipino when it comes to competition, and there will always be camaraderie pagdating sa mga ganitong patimpalak. Sir LJ, ikwento nyo naman ang World Championship competition na sinalihan nyo. Ano ito, and more than the prize that you receive, what is its personal impact to you? Hanggang ngayon po, hindi pa rin po talaga nagsisink in sa akin. Opo. Yung pagkapanalo po namin sa Wacopa, kasi it's a really big thing sa Philippines, especially sa Philippines and other countries like South Africa and Ireland. Parang isang araw akong speechless nung nalaman naming panalo kami ng aking partner na si Ingrid, na isang Norwegian. Opo. And sobrang dami naming insights from the competition kasi sobrang ibang-iba siya sa common na competitions na nasalihan ko noon sa Philippines. Here, may mga boot camps kami na yun yung nagpa-tight ng relationship namin sa iba't ibang countries. Nakilala namin yung iba't ibang countries, iba't ibang culture nila, paano sila nag-a-adapt sa kanilang mga type o mga way nila ng living, ganito, ganyan. So, we gained a lot of friends sa competition. Other than the competition alone, kasi sobrang habang competition siya, 9 days competition. And at the end of the day, hindi na namin inisip yung medals and trophies na nakuha namin, kundi yung friendship, kasi sobrang separation anxiety yung feel namin nung last day na ng competition. Yes, Sir LJ, ito naman, balik tayo kasi you are an artist here in the Philippines and you're now making waves and names abroad. Sir LJ, sa tingin mo, anong tulong ang kailangan ng ating mga Filipino artist dito sa Pilipinas para makilala din naman tayo internationally? Just keep pushing your dreams, push your limits, but know your limits as well. Alam mo sa sarili mo kung ano yung kaya mo at hindi mo kaya. So just kahit gaano ka pa idaw ng ibang tao, ikaw lang din naman yung mag-aangat sa sarili mo.
That's right. Tama, Sir LJ. Sometimes our best cheerleader is ourselves, sabi nga nila. Sir LJ, any upcoming competition na sasalihan pa natin? Imbatahin naman natin ang ating morning barkada. Yes po. So, next week, meron po akong sinalihan na Karaoke World Championship, which is gaganapin dito sa Norway, kasama ang almost 30 countries around the world. And yun po, it will be a long competition again, 7 days. So I hope na I will make Norway and Philippines proud again. With your talent, Sir LJ, nakikita namin na kayang-kaya lahat yan. And Sir LJ, lastly, please invite our Morning Barkada to your social media platform and maybe TikTok account para makapagpakita naman kami ng suporta sa'yo. Hi, so you can follow me on Instagram, Facebook, and TikTok by just typing LJ Amorsolo. Letter L and letter J. LJ, maraming salamat, Sir LJ, and once again, congratulations po. Yan, alam nyo ba, Morning Barkada, with an ordinary talent and extraordinary perseverance, all things are attainable. Kaya Morning Barkada, if there's something that you wanted to do, achieve, start it by doing it now. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Throwback Thursday! Yeah! May choreography pa talaga nangyayari. Hindi kasi kami nagsasabay-sabay mga ka-MB. Oh. So si Charles na lang daw, sabi nga niya yung may sakit pa. Oo, yung isa niya na lang. Oh, di ba? Ang saya namin. Masakit yung likod. Ay, pinapagawa nga sa akin mga ka-MB, kaya lang pag ginawa ko, baka wala na akong trabaho. Kinabukasan. Oo. Pero ayun nga, maraming salamat po sa lahat po ng nanonood sa amin via our Facebook page. And babatiin ko lamang po ang ating mga butihing sundalo na nandyan na po ngayon. Mula sa Nueva Ecija, ayun dyan na po sila ngayon. Sa headquarters po dyan sa Taguig. Ayan, nanonood yung kaibigan natin.
Sino kaibigan mo? Oo, basta yung kaibigan ko dyan. Na nag-graduate din. Ay, okay. Oo. Ayan. Sige, hindi na ako mag-shoutout. Ayan, babatiin ko po si Bilguera, Maki, Almuete, Abadinas, Galion, Quinto, Uy, Kieng, at syempre kay Course na aking, nagpapasaya sa aking tugs-tugs my heart. Wow! Tugs-tugs my heart. Mag-iingat kayo dyan and good luck and thank you so much for your service for the Filipino people and to me as well. Oo naman. And also to our international viewers, maraming salamat po. Sir LJ, nag-shoutout po siya. Congratulations once again. And Papa P, I miss you so much, Kamsat. Thank you so much for your support. Naiiyak ako. Charot! Maarte dapat yan. I miss you, Kamsat, and I'll see you very, very soon. And Kapatid also, mo si Piolo. Papa P, si Papa P. Ayan. And also sa mga nanonood sa atin sa Taiwan, sa Australia, and sa Canada, thank you po for watching and sharing our Facebook Live. And sa mga nanonood din sa YouTube, thank you din po. Ayan. And also, sige na, ikaw na muna. Go lang. Ayan, and also po kay Sir Olanday Rodel and kay Rain Gayaw, J. Mark Marzo, kay Sir Mark kanina nag-send sa atin ng 50 stars na araw-araw nagsisend walang palya. And sa aking tito, Sir Pacle Pauleo, of course sa aking family dyan sa La Union, Agoo La Union, Caba La Union, Damorte sa Union, Buong La Union, Pangasinan, and sa Abra, mag-iingat po kayo lagi. And also sa Apache, group na walang sawa pong nagbibigay din ng tulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat po. At kung may Papa P si Ma'am Jackie, may Peppa P naman ako. Peppa Pig. Excuse me! Do you want me to talk about... Hindi, wag. Wait! Friends lang tayo. Ayan. Ayan, sabi ko sa'yo, mag-diet ka eh. Ay, wag ka magda-diet yan for the next days. Nagda-diet na nga kaming dalawa. Meron siyang lakad. Handaan na pupuntaan. May kainan na akong pupuntaan. Hoy, pabalot naman, no? Ayoko. Sa'yo na lang. Lechon lang, gano'n. Ayan, batiin mo naman batiin na din natin ang aking family dyan sa Tagudin, Ilocos Sur, sa mga nanonood dyan po sa La Union. Good morning sa inyo. And sa mga pinsan ko dyan sa abroad, hello, good morning po. Yan. Yun naman. At syempre, hindi papatalo ang ating sponsors na talagang araw-araw nakasama kami. At kung gusto niyo ng quality materials sa inyong bahay, hatid yan sa inyo ng TG Home Builders. At safe accommodation for everyone ngayong pandemya. At after pa nitong pandemya, we have the only 5-star mountain resort here in the Philippines, Baguio Country Club. At safe din na electricity hatid sa atin ng National Grid Corporation of the Philippines. Pasalamatan din natin ang safe na inumin at masarap ngayong kahit tag-ulan o sikat man yan ng araw kung ang gaano kainit man ang temperatura. Ang Batang 90s Milk Tea, may available drinks po sila, milk tea, fruit tea at kape at kung ano-ano pa ang gusto nyong matikman dyan sa Batang 90s Milk Tea. Available po dyan sa Upper Session Road, Baguio City at tapat po ng PFVR Gym. At kung gusto nyo naman po matuto ng musical lessons, punta na po kayo sa Musar Music. At kung hanap nyo adventure ngayong weekend, ako nalalapit ng weekend, punta na po kayo at magpa-reserve dyan po sa Pugo Adventure Resort dyan sa Pugo, La Union. And nakalimutan ko, China Sea Agency, Mama Check, and also CFAM, and ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic and Aldrich Corporation na napakarami pong produkto pampawi sa lahat ng sakit na ating nararamdaman sa katawan. Sabi nga nila, wala nang aw sa PAW! Nakasama nyo na naman ang inyong dynamic trio at inyong gentle giant ngayong umaga, Charles Limon. Kasama pa rin ang Raketera at madiskarteng Ma'am Shaki. At ang nag-iisang minion in the house, napakalit pero napakakulit, Randy Guzman. Tomorrow, magkita-kita tayo sa Thank God It's Friday, and thank God I'm gonna see you. Wow! Thank God It's Friday! Dito pa rin sa Morning Balitaktakan!